po, meron po kami mga bagong hatak ni Kuya Louie. Shoutout naman dyan. Holler! Punta kami ng Mamzar ngayon. Hindi namin alam kung may naka-reserve pero all is life. Shoutout ulit, shoutout. Fans nga pala kami ni Mabs kaya naisip namin gawin ito. Shoutout kay Coach Mabs. Memorize namin yan. Nakaka-relate Vert ah! Ang madalas kong kalaro? Ano ulit yung sinasabi mo kanina, Kuya Louie, sa paglalaro ng basketball? Maganda sa katawan. Bakit maganda sa katawan? Malakas ng resistensya. Oo. Tsaka maganda para sulit yung RD, di ba? Eto na. Dito na kami. We're here! Last time po na pumunta kami dito, medyo hindi magandang ending. Naiwan ko sa bubong yung glasses ko. Nakabiyahe na kami lahat. We're here! Ito pa yung bubog doon. Yung bubog. Dito pa yun eh. Sakit eh. Medyo nahirapan lang ako sa adjustment ko. Dito yun eh. Dito yan, dito. It's a beautiful morning. Sa nakaraan may naglalaro, di ba? Parang ngayon, meron din yata. Time pa naman yun. Alas 4. So ito, solo namin yung court. Kasi last time may mga kabayan na nagpa-reserve ng court. Vert, are you ready? How about you? Ready. And you? Ready. Hahat ako ngayon. Sana marami na next time, no? Ito po naka LeBron James. Ang sport talaga nito ay volleyball. Medyo na pabayaan lang konti. Sinipon lang konti. Pero hanip po to umere. Naalala mo yung ninutmeg mo ako, yung naglalaro tayo kina ano? Walang ganoon, Jay. Oo, binaboy ako nito one time eh. Nalusot yung bola sa binti ko. So ito na yung court. Napakaganda naman po talaga ng lugar na ito eh.
I miss this. Nag-i-stretching si Vert. Stretching ka na, Tet. Ito na. Meron tayong dalawang kabayans na naglalaro. So as usual, 21 ulit.
Ay, ali. Diretso, nagalit. Iko. Kuryada si Vert eh. Huli ba siya? Una ka. Gagawin. Huwag na. Patay. Patay. Ika na naman. Dito ako. Hoy! Lahat ako lahat. One.
Tatlo.
Diretso eh. Mahina lang. Diretso, Tet, diretso. Paano lang, medyo... Mapatama lang na. Ang sakit! For the win. Last shot. تنبيه يوجد لدى الإدارة طفلة تبلغ من العمر 3 سنوات ترتدي ملابس باللون الرصاصي على ذويها التوجه إلى الإدارة وشكرا. تنبيه يوجد لدى الإدارة طفلة تبلغ من العمر 3 سنوات ترتدي ملابس باللون الرصاصي على ذويها التوجه إلى الإدارة وشكرا. يوجد لدى الإدارة طفلة تبلغ من العمر 3 سنوات على Mamba mentality! Pagod na pagod. Vert, tayo pa. Ayan po kami. Sunog. Healthy and healthy. Ay, hindi may taza doon. Taza na lang tayo. Dito. Go! Sarado lang. Sarado. Sarado. Anong oras? Wow! Left. Abort mission! Abort! Abort! Sarado! Ay, hindi yung pizza at mga pizza tayo babagsak 24/7 pwede na natin. Ay! Brother, open. 1 o'clock. Abort mission, abort. 1 o'clock. Lahat yan. Bagsak tayo sa city center. Sabi naman ang kalagyan. Okay, so wala po dito. Doon tayo sa city center. Okay, Louie, habulin mo yun, no? Ayan, no, yung...
Akala namin sarado eh. Gutom na po si Matet, obviously. Sarado rin. No! No! Sarado pa ang Jollibee. This is problem. Problem! Sarado. Pagkakain, alam na this. Ano nangyari sa inyo? Ba't nangitim kayo? Nag-iisip kami ng kakainan ngayon. Moton? Chicken barbecue laban. Ha? Chicken barbecue. Ay, may chicken barbecue doon. Momuto. May moton, may mandi din. Nalalatsa. Pwede ba tayo? Gusto nyo ba? Tinan? Saan? Check it. Si PJ guys. Ano ka kung bukas? Ako, sarado pa rin. Sarado pa. Oh, nang lulu. Dito pa rin ang bagsak namin. Doon ba? U-turn na. Pwede lang mag-U-turn. Ano ka ba? Diyan na lang. Tingnan mo natin. O, China lang. Sarado. We're back. Hindi, di ba kasi nga dahil yung Ramadan depende sa buwan. Hindi, umuusod sila, di ba? Oo, usod nga. 2 weeks ng 2 weeks yan eh. 2 weeks ng 2 weeks. 2 weeks and Yung- 2 weeks every year? Oo. Oo, Less siya ng less. Ah, ganun? O, ganun yung calendar nila